Truck driver na wanted sa kasong rape by sexual assault, arestado po sa bayan ng Malasiqui. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin na Idol Joanna De Vera. 104.7 IFM Report. Naaresto ng hanay ng Malasiqui Municipal Police Station ang isang 49 anyos na lalaki na pinaghahanap ng batas kaugnay ng kasong rape by sexual assault sa isinagawang operasyon noong June 11, 2026. Kinilala ng pulisya ang suspect na nagtatrabaho bilang truck driver at residente ng Bayambang, Pangasinan. Dakong alas 10:10 ng umaga na maaresto ang akusado sa bayan ng Malasiqui sa bisa ng inilabas na warrant of arrest para sa kasong violation of rape by sexual assault. Itinakda ang piyansang nagkakahalaga ng 200,000 pesos para sa pansamantalang kalayaan ng nasabing akusado. Matapos ang pag-aresto, agad na dinala ang suspect sa kustodiya ng Malasiqui Municipal Police Station para sa kaukulang dokumentasyon at iba pang legal na proseso. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM.